Kape tayo mga ka-vlogs. Di buwang araw ko pag walang kape. Diba? Yun. Ayan na mga ka-vlogs. Good morning, good morning. Kailangan natin magkape kasi mabuhay yung kaluluwa natin mga ka-vlogs. Good morning, good morning, good morning, good morning. Have a nice day mga ka-vlogs. Alam naman natin na kape lang ako. Nasasabik mga ka-vlogs. Good morning, good morning. Kape tayo. O yun na. Parang sarap na ng